Hi, my name is Jungkook. What's up mga kabling? For today's video, it's JK birthday! Hi JK! Happy birthday! So na-flex ko lang to kasi nakuha ko to sa ito yung Tinytan niya. Nakuha ko to sa claw machine dito sa Japan. Cute-cute niya. May nakalagay pa dito siya yung JK. So legit siya. Ito yung niya, ito yung pangalan niya. Tapos ito yung sticker ng BIGHIT. So, may collaboration. Hindi ko alam kung sinong gumawa nito eh. Sega. Dito sa Japan, makikita mo sa mga claw machines. So, ito yung footage niya. Paano ko siya nakuha. Or yung kung talagang hindi talaga siya makikita mo sa mga claw machines dito sa around Japan. So, ngayon, ang ating gagawin ay mag-unbox tayo na Charan! Si JK pa din. I-unbox natin to. So, ito siya. Posket. Posket. Ewan ko kung paano siya i-pronounce. Pasensya na, guys. So, ito siya. Si JK. Ito yung front. Ito yung front. Yan. Ito naman yung back niya. Tapos dito, dalawa siyang version. It's A and B. Tapos dito ay yung 7-member niya. So, dito naman sa gilid, ayan, makikita mo yung Jungkook. Ito yung sticker niya ng BIGHIT. Ayan, makikita mo din dyan sa JK. Tapos, yung version niya. Dalawa kasi itong version, it's A and B, pero mas ayan siya. Mas bet ko kasi yung B kasi mas matingkad yung color. So, samahan nyo akong i-unbox natin to. Ako nag-cutter. Nagkalat to sa mga claw machine dito sa Japan, guys. Pero kung magaling kayo, mas makakamura kayo. Kasi mabibili mo rin naman siya sa Amazon. Kaya lang, mahal na siya. So, eto na siya. Open natin. So, ayan. Ito yung box niya. Tapos, hindi mo natin nakapan sa JK. Ito, may 3 siya na laman. So, guys, ang gwapo ni JK dito. Cute ng Tinytan niya. Ito nga pala yung collection sa Micdrop. Yung kanilang outfit doon. Choo! Ciao. So, ito. Nakita mo yung tatak ng Posket o Posket. Wag din na akong bash dun, guys. Hindi ko talaga alam. So, ito. Yung isa. Ito yung ulo niya. Tapos, ito naman yung body. So, assemble na natin. Pasok mo lang. So, ito may stand siya. This is Jungkook outfit in Micdrop. So, my God! Ang cute niya! So, ito siya, guys. Paikutin natin. Ito siya. Oh, ito yung back. Tapos, gilid, front. Dun sa name nyo. Parehas na same nitong natin. Itong ating plush toy. Micdrop din kasi to. Ito yung manufacturer, yung BANDAI. Sikat to sa mga nagma-manufacture ng mga action figure dito sa Japan, yung mga anime. So,
So, nag-collab sila sa BIGHIT at nag-create din sila ng Micdrop version ng BTS. Hindi ko alam kung gaano siya, made siya sa PVC. So, eto, makikita mo siya dito. Ito yung niya, website ng Bandai Spirit. Ito yung closer look. Ganda niya. Look yung shoes. Ito talaga yung niya sa Micdrop. So that's it for today's video. If you like this video, please don't forget to like, subscribe to my channel, and hit the bell button para ma-notify ka sa next video ko. So, for our next unboxing, nasa na yun? Eto guys. Ang aking bias, si Taeyong. So guys, samahan nyo ako yung box natin, si V. So, eto naman siya. So, bye guys! Bye mga ka-army! Ex-kabling! Bye!